Hello. Welcome back sa ating channel mga ka-itechu. Kumusta ng mga Jutangera? Ang chika sa inyong mga jutang. Diba? Ngayon, in today's video, pag-uusapan natin, himay-himayin natin ang isa sa mga digital bank na si Komo by East West Bank. May palon na rin ang Komo Digital Bank. O tignan natin ano bang pwedeng mai offer sa atin ni Komo. Okay, Antaray, puro jutang na lang tayo ha. Okay, so talagang naglipanan ang mga nagle-level up na ngayon ang mga digital banks or mga bangko talaga na nilalagyan nila ng parang dugtong ang kanilang serbisyo at product and services kagaya nitong si Komo by East West, o diba? So wala pa akong account kay Komo actually. So ngayon pa lang yung first time talaga para maipakita ko sa inyo kung paano ba yung sign up process and how to create an account, mga ganun. So ngayon nandito, ay Antaray ng app nila ha. Komo, withdraw your money from any ATM in the country for free. Ay, may paganar. Bank with confidence, where PDIC insured and use the best security modern banking can offer. So syempre nakatied up to kay East West Bank kasi nga enjoy higher interest rates up to 2.5% per annum. And fully digital bank experience brought to you by East West Rural Bank. Okay, so ganyan. So mag-create lang tayo ng account. Click natin yung create an account. Okay, welcome to Komo. Before we get started, we'd like to know you first. Ay, may ganar. I'm a Filipino citizen, of course. Diba? May lahi akong American. I am not a US person. Continue natin. You're a few taps away from your free digital bank account. So, kailangan natin ng one government ID. Okay? Be in a well-lit room daw. Match the details in your ID to the required fields. O, diba? Okay, click natin. Some things to take note of. Komo will never ask for your private information. May ganun. Sige, I understand. So, yun. Lalagyan lang natin email and number. Okay, continue natin. Ay, may pa-OTP na. Nandito yung cellphone ko. Ginagamit ko. 23107. Ayan, tara. Okay, kailangan natin ng mag-upload ng ID. Pwedeng passport, pwedeng driver's license, postal ID, PRC, SSS ID, UMID. So, gagamitin ko UMID te. Use this ID to verify. Okay, allow mo lang. Okay, let's get you verified daw. Kailangan ng picture ng personal document mo yung UMID. Tapos selfie na naman tayo. Yay! Start. Agad. Ay, wait lang. Tatayo lang. Kukunin ko lang yung ID ko, te. No. A few inches later. Takat. So, ito na magsi-selfie na tayo eh. O, diba? Ito na yung pinakihintay natin. Magbaganda muna tayo. Of course, punasan yung camera lens. Yung camera lens. O, ito. Face verification. Ay, tara. Put your face in the oval. Ay, ang bilis. Wow. Analyzing biometric data. Uploading success. Ay, ang bilis ha. Okay, so ilalagay ko lang yung personal information ko. So, kailangan din ng nature of work. So, ilalagay ko dito. Private employee lang. So, continue lang. Tapos yung address. Tapos, confirm the address. Taray. Ay, may ganun. May visa agad. Lastly, it's time to set up your debit card. I will put debit card. Please input your name on the card. Antaray. So, yan yung name ko. So, pwede na yan. O, diba? So, yan na yung default. So, yan na yung name ko. So, sabi dito sa baba, quick tip. You can use your virtual debit card daw for online transactions. O, diba? Lahat naman pwede nang gamitin. Kasi Visa yan eh. So, set up debit card. Agad-agad. Yan. Tapos, purchase a physical debit card. Once your account is approved, you may purchase a physical debit card daw. 200 pesos. O, parang Maya or ano lang din.
Okay, got it. Tapos review mo summary ng inyong impormasyon. Tapos pagka-review mo, then go Bells na submit agad-agad ang Komo application. Ayan, let's create your passcode na. Ang bilis You will need this to access your Komo account. Passcode, yung parang pin lang sa cellphone mo, sa app mo. Ayan, nice one. Hang tight as we process your application daw. Nagpa-process na siya. Ba't ang tagal? Yes! Congratulations! Kasi gano'n, sing na yung mga tao dito. Congratulations! Thank you for creating Komo account. Parang nanalo ng Yoto We will update you on the status within 72 hours. You may now proceed to your dashboard. Visit ka. Continue to dashboard. Login tayo using the passcode. Mukhang magising yung mga kapitbahay natin. Sabihin na baklat. Charis. So yun na nga, welcome to your new dashboard. Antaray, ang ganda ng Okay, maganda yung user experience ng app. Okay, i-next lang natin. Alam na natin. Ay, may ganar. Okay. Nasaan niya? Ay, may loans na. Sabi dito, loans Pero may nakalagay sa taas, we're reviewing your Komo account application. Hang tight as we check your account details. O parang inire-review pa, so hindi pa tayo pwedeng mag-apply. So pagka na-review na, saka tayo pwedeng mag-apply. Ayun So dito sa fund transfer, this feature is only available for approved accounts. So kailangan hintayin muna natin ma-approvehan yung account natin. May ganun pa pala. Tapos yung loans. Ay, eto na yung loans nila. Loans made easy via Komo. Okay, so to get started daw, submit an application and get your money to your balance, hassle-free at the comfort of your own home. May pa-teacher's loan sila Wow! Para sa mga guro, teacher's loan at saka personal loan. Okay, so paano ba to? Try nga na i-click yun. Coming soon pa pala yung teacher's loan. Etong personal loan. Click na natin. Sabi ko sa'yo, this feature is only available for approved accounts. So, hintayin natin ma-approvehan yung account natin kasi kaka-sign up pa lang, di ba? Ayan, so after 24 years, nakakalok. So, ito, kaka-receive ko lang actually ng status ng aking Komo application. Nakakaloka. So, hindi pa ito yung jutang So, ito yung pag-o-open pa lang ng account with Komo. Nakakalurk. So, 24 hours siya, te. Okay, share ko yung screen. So, naka-receive ako ng text nila. So, ito yung text. So, as you can see, talaga naman, congrats, awesome pa daw. So, ito, maglalagin tayo sa Komo. Check natin. Alright. So, ano bang ino-offer niya? So, ito na. So, your account application has been approved, sabi niya. You may now use Komo and its services, sabi niya. Tapos, verify ko na rin yung email ko para bonggang-bongga, di ba? So, ang buhat sa atin dito, 0 peso balance kasi nga hindi pa tayo nakakapag-deposit. So, kaka-open lang natin ng account. So, medyo namumurahan lang ako sa kanilang interest. 2.5% per annum. Ano ba yan? Yung ibang digital bank kasi, 5%. Diba? Mas mataas siya. So, medyo kuripoteri itong si Komo Komo by East West. So, i-check natin yung loan agad-agad. Diba? Bumubungad agad. Si double check na natin. So, ito nga, yung sinasabi dito, na featured loan nila is teacher's loans o para sa mga guro. East West Rural Bank teacher's loan is now available in the Komo. I-click na natin, check natin. Pero yun pa rin, ganun pa rin siya. Kahit approve na yung account natin, wali pa rin, coming soon pa rin ng teacher loan. Itong naman, personal loan, check natin. Apply now! Taka, sabi niya, thanks for checking out stage. We can't wait to share this incredible feature with you. Ano ba yan? Keep an eye on our app and on our social media for...
Nahimat. Ano ba yan? Hinihintay. Akala ko meron na. Akala ko available na. Bakit ba? Bakit andito na sa app ninyo? Pero naka-featured loans na pero ayaw pa rin. Ano ba yan? Ano ba? Kailan ba talaga maglo-launch? Ano to? Test? Ano lang ba to? Early bird access lang ba ite? Ba naman si Komo? May mga nakapag-apply na ba sa inyo? Balitaan nyo naman ako. Nakakalurky so hindi natin maidi-discuss yung other services niya kasi nga more focus tayo sa Jutangs. O diba? Nakakalurky. Lumi-level up na siya pa e-wallet na rin ng peg niya o may transfer feature na rin. May pay na. Pwede ka na mag-buy ng bills detach. O diba? Tsaka mag-buy-la-boom ng load. May pa-insurance din siya. Pwede mag-cash in deposit. O. Abonggarya. Well, anyways, yan na lang munang pwede kong ma-share sa inyo about sa Komo loans na iyan. So, nakapag-try na ba kayo dito sa Komo? Baka naman, pa-share and comment naman ang inyong experience. Kung nakapag-avail na ba talaga kayo or kumusta, ano ba? Officially launch na ba iteching mga loans ng Komo? Kasi wala pa akong nababalita na may mga nakakajutang dito. So, anyways, abangan natin yan at tabayanan natin. Magbabalik ang The Boss. Charis. Pagbabalik tayo, babalikan natin itong si Komo. Once nakakalap tayo ng more information, mas maraming ka-impormasyon na. And babalitaan ko kayo, syempre kailangan yung tumutok at saka i-click nyo na itong notification bell para every time na magkaroon tayo ng bagong video kayong unang notify o diba? Don't forget to subscribe. Maraming salamat mga ka-itouch you. Be our responsible Jutangeras, buyers, babush. Ba yan? Tina-excite ako masyado ni Komo. Itech. Ay nako, approve pang account pero wala pa parang hindi pa rin ma-access yung loans nila. Ano ba to? Parang si Maya lang din. Ang hirap i-access. Ano ba? Magpaano na kayo? Open nyo na yung loan features na yan, Komo. Ano ba naman yan? Kinain. Buyers!